Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limlimwa iti biag. Dear Manong Nemi, naibag bigat yo aming nasangapada papagayam. Manibod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, ang masarakan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines, at di man ang nasamangbay di programa. Dear Manong Nemi, at ito di pagkain nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kamagkablawa kita ng baga bigat, ng baga aldaw, ng baga oras ka na kaya sa para. Kahit padaanan nyo, di pagkasaritaan ni pagkayam ting Evelyn nga napoluan. Mami, sika ni Mami, sika ni Mami. Mami, sika ni Mami. Dahil na pagkayam di title, ti program at pagkasaritaan ni pagkayam ting Evelyn nga tayo basa. Kahit pag-share ti programa tayo papagayam, share. Sagudayan nga ti surat. Ti pagkasalitaan ni pagayam tayong Evelyn nga napoluan ni ti Mommy, siko ni Mommy. Kunanad to'y, Dear Manong Nemi, adan may sakit gudwa nga tawen nga relasyon ken ayanayat mi kini Daniel Manong Nemi. May sakit guduan nga tawen nga dan nagkinaawatan digiti puso bi. Ket gumanganat iso na Manong. Ano mabalin ka nagkalay sakam kanon. Gabuta, nakasagana kanon ngagbalin nga ama, nakasagana kanon Manong Nemi nga mangusar ti adu nga ordong nan. Para iti pagpanagtipon, ti ornong ko, kinornong na, tapos iti kastagat maaramat. Para iti panakaisagana, ti kalay sami, para iti panakaipanakder, iti balay mi. Tada ka nun, nakita na, nasarakan na, nga napintas, nga luteng, nga gatangin mi, sa ijeto ka nun, ti panakderan mi, Manong Nemi, ti balay mi. Nagplano kami nga na siya. Gumana tayo ni Daniel, Manong Nemi, gabuta. Kaya't na kanon, nga dan mapasamak ka na kami. Kinabudno naman ng name kat namayagan ngay ring na. Nga mabalin na kumagat tunggal anniversary mi kuma. Mansarimi. Kat ada kuma, mapasamakin ka na kami. Dati first mansarimi manong name, nag-date kami manen, awawisan na. Kim ko nakmat kang kuana. Agtuturo ka, Daniel. Abi kami, hindi mo kayat. Kabuto kayat ko nga. Sa kontulay pa iti amin namin ko. Ito malpasan di kalaysata. Di ag kalaysata nga ro din. Sampay nga ita. Ito ka ano nga ro. Kan kanayon idi na ito yung Manong Nemi nga dialogue mi. Basta celebrara mi ti Mansarimi. Ay kang kaya din tengen iti first year anniversary ti Hainayat mi.
Kahit naman idin manunay nga talagang isukuman ti panakapasamak ti amin. Kunala pekit kanya ka. At sa ngamin ilimlimad mo kanya. Ilimlimad kanya. Makano, san ka nga virgin? Daniel, awang ka di pamatim kanya. Awang pa nagbaling nga boyfriend ko, no, di lang siksika. Sabi nga, di mo kaya. Di ka di makatutor? Di ka di naragsakan? O maragsakan nga, sika nga lalaki, kat ti ikasar mo kat virgin, nga sa hunto na maalat kinabirhen ko, into no, malbasan di ka laysata. Kaya nyata mo, baka no, nalbasan di ka laysata. Kriso palan pa nakatuktal ko nga sang kagayang nga virgin. Oh! Di awon tot mabalingkon. Daniel, please. No talagang ipatpatignet, agtalek kan mamati ka kanya. Sige. Agtuturo ka rin. Iso nga edi, ti maikasa nga pulo ket walo, manong nemi nga mansarimi. Dito yan din nagtulagan mi manong. Apanang plano. Nga ito day tamit lang nga bulan, kitsutun ti panagkalay sa amin. Nabang kami ti may sa nga mall, manunemi, tapno, ag-shopping. Kalpasan nga nag-lunch kami, manunemi, intuloy mi ti nag-shopping. Ken kasama tayong nga gumatang kalagdinasken nga aramatan mi para ti panagkalay sa amin. Hindi tada ka man yung name ti may isang paset, may isang butik, manong name, hindi pangamom tagpakada ni Daniel kanya. Papanam, inagsiyar. Dapat di ka nagsiyar, ngamin ti dati ti restaurant. Itabal lang ti panagsakit na. Mamit lang ha. Hanggang mong panod ti dito ka ito nga danonin. Sa kagbaybayag. Manong nemi, panagur-uray ko kini Daniel, nang pili ak karigrinaskan nga pili. Pagamumta, at damang sagid iti imak. Tinalyaw ko. May isa nga cute nga mabing. Kiktuta kiti ko nana, Mami? Ha? Siya ni maming ko. Inuharas ko ito nakita ko manong name ita. Kita ek nung sa sino ti kadwa ti ubing. Anjak mariro. Dua, wano talo ti tawan na. Nakakiko kita kabimpintas ko ubing. Mami, I miss you, Mami. Saan nga siyak ni maming mo, balasan ko. Ibatam ti imak. Nukit pinitputan naman no. Ore la duwa nga ima naman no name iti nangigim ti takyag ko. Nga arig naman no name kit kapan na ti takyag ko. Mami, saan nga siyak ti mami man. Sa sino ti akin anak karetoy? Sa sino? Kita anak agwing-iwing naman ti kiti tao. Ayan ni maming mo. Siya ka nga rin ti maming ko. Saan nga siya? Nagdating mo nga pinanawag si Jai. Ite makita ka. Mike, dito yung mami. Saan nga siya ni mami? Saan nga siya ni mami? Okay? Iba tamo ti imak. Naman, siya ni mami ko. Saan ako nabanawan, mami ko? Oh my God. Hindi taramidak. Pag isumit manong name nga agsublin ni Daniel, itayan mi. Oh, siya na taubing. Mag-ararakop ti takyag mo, ha? Kinana, nadawar ti problema, Daniel, kamot ha? Baga mo latak kimpet kanya, kas latag ka. Kinipagbaga na nga siya ka doon ni mami na. Ha? Baka mo nagpapeso? Daniel? Balasan ko. Sino't mamim? Isunap dito. Sino ni maming ko? Suno.
Isuna, sa pulik ni mami ko. Kit nasa pula kon, isuna. Kung nagtupay ngamin Daniel, isod ka po nga sa mukha at palang ipait di amin. Matasang kakain nga birihen at dagay man anak mo. Uy, Daniel, saan na po na data? Saan kong anak na ito Amom, sa among maulbod tubing. Saan nga amo ti ubing ti agulbod? Kunak ko ma. Daniel, ditakan. Ha? Daniel! Mabit lang! Daniel! Anak mo tinitartalig ni Daniel? Sikamat kaming nga ubing. Kaya naman din napasama ka na kami ti boyfriend ko? Pinanawan na ko nga din na oras. Gabukin ka. Sorry, mami. Hanga sakti, mami. Bugbog ka ko na. Kasi nagamat ka sa kanti, mami. Ay, miss. Yes. Ti nasayat, kat no talagang saan nga si kati inana. Engkay itulod mo sa dyan information. Tapos nung likas takit may oragawag nga nagpukaw isuna. Tapos no, amuda nga sa pulin isuna. In-advise man nung naimin aking kuka ti butik. Sige, Omeka. Thank you, Sige, Omeka. Iba't ang di, Max. Sumurot ka lang kanya. Tiyang kang ibatan ni mami. Mapukaw ka manin. Nakapag-irot man nung naimin di panang patpat na titakyag ko. Sige, sumurot ka rin, sumurot ka. Gapat ako mangga ng takman ng name kat kakaasibat nga sumursurot. Mami, marikat anak. Umbarin ako na. Diyos ko, nagkaanak ako nga din na oras. Diyos ko. Sigaw, Meka. Thank you, mami. Sana kawawakan di mami. Kaputasan na nga, mami. Alawag? Saan ka kungit ako? Pumangit ka na ugit ka. Kasano nga siya kagugit ka? Amo ka din na masama? Pinanawan ako ng boyfriend ko kapukin ka? Sige. Ibang kat information. Tapos nito ka sa information desk. Tapos nito ka sa kita, dito nga panawagan dati no sa sinuman ti laglag na naganak kang katan na pukaw da kakit din. Nalikotag ka siguro. Gusto ko na yung manong name iti panangkayat kat natitingad ko. Nansaka mo. Kasla sa dagang peso ti Rick Nana kanya. Anat nagan mo? Lili, mami. Apoy ito mo kang magtampo mo tinakong ko. Sikatin ang tinakong ko. Parang kasakti mami mo naklangaro din. Ay, nangamid na kita ng kuyok ka nga. Sino kinaduam? Ni daddy. Ay, ang gano'n din daddy mo. Diyan ka muna, Saboya. Ay, guard. Yes, ma'am. Naiwawan na puko daw tingobing. Dito yung nagti mall. Patasin man ibaga. No, sa sino ti naganak kang kuwana. Umay na lang alam dito. Okay? Okay, nagbabakan. Arat na agad tubing. Ano na ka mo wala sa ko? Lili. Amumot siguro nga sa pulo hindi kita. Muna taong man, 3, sir, talo. Kaya mo naman siguro sa pulo yung tiina, kanamana na ito. Yung siyempre, kimpet kanya ka din na oras. Kadinak batin kahit nga batan. Baga na kita nga sakti mami na. Sige ma'am, mambilin nyo latang ni bati. Saan na ka manawan na mami? Dito wala ka manawan. Kinuna naman nung name kat nagkayat-kayatan naman yung takyag ko. Kat kapata, matanga na ka nakadumog. Yung karigata kinikat sakyag naman nung name. Yung sublat na kinapkap, diba isang asaka? Mabait lang, miss. Nagpanawagan na. Kinuna naman nung name tiguardya. Ipaka mo na through a loudspeaker man nung name. Kasi sinuman, nakapukpukaw, iti anak na, nga babae, cute, na pintas, lili ka no tinagan na,
umay ka lang dito information desk, tapno alain nyo, ti anak nyo. Baga mo, manong name it, adamay siya nga lalaki nga gwapo nga hasta unay ti aristo na madandanagan nga basadig. Lili, anak. Daddy, dahito ini, mami, oh. Mister, nagkamalyan na kang mami na nato anak mo. Ano nga masama ka pa yun, batam na baybayam? Dati mat nga saan ko nga kibinen. Kibinag lang no magna kami, ngayon no, ada kami niti paggatangan mi, ibatag matirat ag sursurit suna eh. Ada kami tayo iti grocery. Amo kakit, umasadag iti counter, kalbasan nga. Ito sa pula, kaumaten. Ito na sapul ko. Baglaki din nangig ko, iti pakakamuda, pakamuti information desk. So, imaya kon kadangos to sorry. Nagkamalyan na kamami na. Saan nagkamalyan di kami dali? Isa na yung mami? Oh my God, anak. Oh my God. Daddy? Saan nga iso ni mami? Oh my God. Diyan kayo. Diyan kayo nga yung bata ni mami ko. Oh my God, anak. Oh my God. Diyan kayo. Mister, ikarigatam ko mga kalinti imat anak mo. Ang dakalan na baka istorbok. Amo ka din nga, nagkuyog kami tayo, ti boyfriend ko. Napagtultulwa kami, ti kalay sami. Kami ti makita na kahit katanak na ti gobing, ngayon nawawagan ng ti mami, pinanawan akong tinubyok. Pasensya ka, miss. Mabaling nga mamang tinagan mo. Evelyn, tinagan ko. Umay ka na, anak. Oh my God. Hindi kaya, daddy, hindi kaya. Oh my God. Sige, napurpursa ka din. Napurpursa ka din, tanak mo, ngamsi ka. Nung di mo kaya tsak ti mga kaltima na. Tsakon. Anak, oh my God. Oh my God, anay ko, daddy. Oh my God. Binagkatnan manong name, katkastaon ay gulagol ti ubing. Kabayatan ng umat adayuda manong name, pukpukawan na. Mami ko. Nakarik na kiti asikan ko nga naman ng name. Gabato talaga nga, hasta unay ti iriyak na gulagol na, nga dinakayat, nga umadayo isuna kaniya. Nakarik na ti asi. Hapi nga mami ko na kanya. Ano taga po no, hapi nga ibaga nga siya ti mami na. Nagsilasang ko na pupuutan manong nemi. Nga kamak kadakwada. Napanda manong nemi ti parking area. At sadya siguro tinakaiparkingan ti kotse. Nalugan na. Yung saan ako nga nagpatuloy pa. Hapi ko mga kamakamag palay na. Katdedya nga Daniel. Hapi nga pinanawan na klatan. Bastos man dedya nga lalaki. Oo na yung matin. di kastoy. Nagbolta kuman manong nemi nga umadang iritada mga wawag kanya. Evelyn, mabit lang. Nagaman mo niti anak mo. Ilugan ko niti kotsek. Abi ka pinanawam. Kasanon no, di mo sa agkit. Nakakinamat? Kuha. Sinit beltak. Kahit mo sawan galot mo. Tapno, sana ka masurot. Kita kastawan nga rin sakit na ikis na. Kapilitan. Kanapi nga rin nga. Kahit ko lang maamuan cellphone number mo. Namabaling ko ang pakuntahan kang ka just in case. Amom saan naklakid din ang sardingan tiyanak ko. Please. Just in case lang ta. Kahit nakaamakita tiyanak ko.
Sorry siya akong tumawat iti pamakawan dispenser ken ka iti napasamak. No, nakadisturbuhan ka nakadadahil ti aldaw mo iti anak ko. Please lang. Sige. Cellphone number. Sa leto ni. Sige. Ipunbuk mo. Thank you. Nandagan mo? Sir? Sorry Api ko mag-sir ko ng kanya. Rolly. Sige, Rolly. Evelyn, thank you. Sige, nakungkat baka no agwala di anak ko. Baka no kasta o na ilingit na itangkat ni. Jack pa inyo di aircon mo itay. Uy, baka masopikit di anak mo. Hinggang rotin alas tuwam. Susurot ko ito pa nagkita manong name ni Rolly kabayatan na nagdaradaras na nga madayo. Ano na ito nga daw? Jack pulos din namnama na mamasamak ti kastoy. May kam dito'y ken ni Daniel nagtulagan mi nga maplanon ti kalay sami. Nga iti da ito matlang nga bulan. Nga da ito iti may ikasangapulo at 8 nga mansarimi. 1.5 years min. Makasila tang pinanawan na. Bastos na dyan nga lalaki ako kaman. Tatawagat. Tinawagak manong. Nagring sinong bata na. Hello Daniel. Ayan moon. Daon dito balay. Abi ka basta tang pinanawan na. Kasunong nga di ka panawan. Kadang tuktala kung di kinapod no. Daniel, ano kinapod nung ibagbaga? Amo ko rin nga baga ta ubing? Nga mami na ka no saan saan nakaapod no nga mami? Nagpapausan na lang, Jubing. Nagpapausan na lang. Awanin, inalan ti amana. Kapag nga kasi man latang pinanawan na, nakabasbastos ka. Panawan naglatan, adakan na balayo, adak pala dito mall. Kailangan man kung may kaalahan. Adamat na mo, di agawid ka. Tayo pagsasalitaan na. Lipati mo. Kanya? Daniel. Baliwan na to magsalita ka butam. Awan timod ko magsalita king ka. Uminunumak. Uminunum ka? Di ka stingo oras? Nabarte ka kapagid din. Sige, bye. Irihada ako nito kaserak manong name. Sa ngagtal na ti panunod ko. Numanin tumakderak. Numanin nagtugawa. Manong name agkas kasara ak dito probinsya, dito idi ngay may nakigas, agkas kasara ak dito syudad. Tanag dito idi, ti mayak ngay may nakigasang gasat kalpasan nga nagturpus sa kiti high school. Working student ak manong name, karing karigatak, tinakapagturpus, kanadaanan iti trabaho. Nagamamu kami manong name, kini Daniel, iti may isang komperensya. Siyak idi timbaunda, nga umatendar iti dayta nga komperensya to pisina may ket isumit iti imbaunda to pisina da. Kinabudno naman ang name or idadak ti high school at digit agar-arem kanya. Nagaro na lagaro din idadakon dito syudad, idagtab trabaho ak kinidagbasbasa. Kawan ang pulos manong name tinakariknak ti ayat kanakwada. Kanjak ayat ti jak ayat nga madisturbo ti panagbasa. Ngaso ang konging kaskaso, ididikit lalaki. Ngimidagam mo kam kini Daniel, manong name, marik na kidin nga nalokatanin ti daw ti puso. Na nagpitikan ti puso. Nagaro din manong name, idi rugyan nan ti mangaram kanya. Alagad na kaming Pinas, ipagpakita na, kinasiyat na, kina-gentleman na, kinadungo na,
managregalo pa ni Daniel. Aging gangay naklon ko panagayat na. Kalpasan ti inam nga tawa, inam nga bulan nga nagpropose. Sani? Maysa ket gudwan nga tawen ti relasyon mi. Gumanat idi manong naming agasawa kami ta gumanat nga makaun o di ti amin ko. Agatap pa kid idi. Nga da ilimlimit ko. Nga dito ka po na no aping nga sangkong itad ti amin ko ken kuana. Ket siguro manong nami ket nanayunan di makilata nga panaghatap na kanya. Iti napasamak itay. Basta latan na mati manong nami ti sa audio ubing nga nilili nga siyak ti mamin. No siya kas pagarigan ti lalaki. No siya kas pagarigan ni Daniel manong nami. Basta kalatan mamati ka. Sa bagay manong. Adamat kiti pagibasaran ni Daniel. No apay basta mamati. Dati-datin nga da panaghatap na kanya. Dati-datin nga da panagduwa-duwa na kanya. Gapoy ti kasya nga napasamak nga damay sa nga ubing nga mga awag kanya iti mami. Di makailan data nga hatap na. Nga para kayang kuha na kit pudno ti amin. Imapay kasya latan ti basta inaramid na. Saan ka rin napudno ko mati panagayat na kanya kit oraan niya man tinapaspasamak tinapalpalabas. Kit ilaban na ta kumanita ka panagayat na. Daniel, ti amok ka na pudnot panagayat mo. Saan ka ay mga rumbing? Ngayatan ti kaskan ka. Ngayon na sakit para kanyak manong name no saan kami nga makapagkinaawatan kini Daniel. So nga di kabigatan na manong name siyak manintim mo na nga nagtawag kang kuana. Hello. Good morning, Daniel. Good morning. Nasakit ti ulog. Nasakit ti ulam ng bigatan. Siguro na sobrang timinom. Diyan ka na puputa ng bartekan. Ano tang bartekan? Gamutin ng talak nga palimad itibiyag mo. Mabaling ka din nga nagkita tayo ito no lunch break. Ito dati nga paglalansan ta. Taapay. Tapno, makamagsalita ta, samon-sango. May bagag kang may istorya kang kanuanyat na pasama ka talaga. Sige. Sige, hanggang manak, tayo ka naktigundaway nga. Makapag-sarita ta, ito samon-sango. Kaya nga rin, tunal daw, kita tanto. Kas na nga rin tinapasamak manong nemi, nag-lunch kami kini Daniel. Ano? Nekat ka din tanya man na panagduwadong kanya? Oo, apay nagsinay ka. Virgin ka kanipay lang talaga. Sapoy, Tsak may naandaan ti boyfriend si ka lang. Sabi nga na anak mo, saan ko nga anak day, Jai? Sabi, inawagan na ka di mami. Tsaka musong batan data, mabaling nga, nagpapaos na dyan nga babae, na dyan ubing. Una saan ka, tsaka matngarot sinalutsun, no? Ape nga, ibaga na tikas Jai. Ngayon, daatap ko, siguro, kaingas ko ti inana. Hindi mo sinalutsun, no, sa dinutayan tipod nung inana. Saan met? Basta latan inala Jai, amana, dyan ubing. Kalpasan na, inyadayunan. Pimanaw na. Kalbasa nga nagsusuri diyama. At mo sinalsun sa dinutihan tipod nung inana. Awan ti panahon kon. Abi ko mapala salud-sudak. Daniel, aksidente lang din napasama. Kaya na lang siguro nga subukan no sa pagpatingkan kinapudnom kanya. Do you love me? Daniel? Yes. Anang harap, ituloy tayo ang plano ng tikalaysatan? Sige. Kasano nga harap? Kit, umay kayo mga sasawa dyan probinsya?
Saan ka maten nga minor di edad? Tapno di mo masulot ti amin. Basta, uray mo lang nga, awisan ka nga yamamu ka na giti parents ko. Ito yamamu ka nga nakawada. Pagsasaritaan tayo itong tikalaysata. O sige. Intun ka no. Uray mo lang baka mo. Okay. Bayada kong team. Bill tata. Tagsubli akong tibisina. Tagsubli ka matin tibisina. Pero nagur-uray ang titawag na manong name o matin ti mauray ko. Haging ka nga nagring sa cellphone ko manong name kalpasan ti duwang alawas. Sipot kredi nga napasamak manong. Sinong bata? Hello? Hello, Evelyn? Sino na eh? Ni Rolly. Rolly. Ti anak ni, ay anak. Ti daddy ni Lily. Nangawakin ka ti mami. Yeah. Malagip ko. Mabaling ka ding awisan ka. Awisan da ka. Daka ko nakabuta kaduak na ako. Ano ti abay ko? Kasarita mo? Ito ay. Hello, mami. Hangasak ni mami. Nim kay ko nga awagan ka ti mami. Mabalin ka ni mami nga makita ka manin. Please. Sige. Kasaritak ti daddy. Sige, mami. Sige, daddy ka no. Hello, Evelyn. Apa nga, pagpapausad ng tanak mo, ngawakan di mami. Sa dinong nga mintayin di mami na. Natayin. Gusto kong matikayit kong ilawlawagan ka. No, patgam ti awis ko, ti awis mi. Okay, sa dino, kankano, imbaga naman ang name. Diyan ka mo, manong name no apay nga jak na panunot nga impakada na ita kini Daniel. Yung sangkon nga imbaga, tama nga no, naman sa bali paging pagarupan nan. Mat ka madina manong name no, makipagsinara ka kadagiti agama. Ket kasta on iti tarahay ni Lily manong name nga ng sabat kanya kiti sumre ka kon iti restaurant nga pagdanunak ka na ko. Mami! Mami! Ket imarakop kadagiti sakak manong name ket jakmot na pupuutan nga binagkat ko isuna. Ket imarakop nga inarakop ko met. Thank you, mami. Tanda ka. Teka, di man ko na rin ka nga tinakawagan di mami. Gabat samat ka siya tipod nga mami. Yung kaya ko lato na kawagan ka ti mami. Abi ngamin nga bagang nga siya ti mami. Kaya natahin ni mami. Tsakayat. Ano di mo kaya? Tsakayat kumatay. Kahit kung hagbiyag. Kaya siya ni mami ko. Saan nga siya ni mami Lily? Kuna ni dadim, kaing-ingas ko lang. So, hangasak ti mami, kaing-ingas ko lang. Sige, kaing-ingas mo lang. Sikalat talaga kalakata. Kitang ti picture ni mami ko, Ito ni. Oh, saan ka nga si kada ito, Mami? Nakalam na picture ita. Picture ko na ta. Saan mo nga picture? Hindi kanya kiduldulin ko na po. Sat boy agnos ta nga may iliwakin ni mami ko. Picture ko dito. Saan? Picture ni mami ko. O sige, picture mo nga rad. Gapotas ka ni mami ko. Hindi makadanon kami manunay mitilang isaan nga pag-urayan ni Rolly. Imbabakon ni Lily. Nagplastar ka nga natin, Pasensya ka niti. Tarak ko. Kaya ingas ko kaya mga talaga ni mami na. Nabi nga natay. Cancer o depressed. Makatawan na lang idilas man. Sumit lagayam. Ganyan. At tapay lang natamuning piniti. Ito pa dong.
condolence. Order tayo. Order ko para ka na tayo. Kat masigurado ko nga sa tawa na iti. Gana ita ti anak ko mangan. Gabuta. Makalaglang na ni mami na. Saan nga siya ti mami na? Masapul rolling niya pasagap sa muna ita ti panunod na. Kahit ko mangay ka mismo. I-explain mo kayong kuha na. Saan mo nga pagnamnaman ta anak mo? Nga kasla nagsublit-inan. Tapos saan nga masaktan? Mawatang nga tapat siguro ti kahit ko sa wan, Mr. Rolly. Sige. Lili anak, Daddy, agupat kanton. Sumamok nga mag-mature rin na panunod mo. Agbasa kanton. Iti nursery. Kinder ka ng payama, Daddy. Ohen. Nursery, santo kinder, sa kanto grade 1 and 26 years old mo. Ni mamim kad natayin. Uy, namuk natayin ngayam nagbiag. Gabuta, pinatgan ni Jesus, dikid daw ko. Nagbiag. So dito itan ni mamin ko. Sana na. Tinatay ka natayin. Ni Evelyn, ket keng ingas laeng, di mamim. Isu nga sambo nga mami isu na. Ngim kahit kung nagbalin isu ng maming, Daddy. Mabalin mo nga awagan ti mami no, makita mi isu na. Ngim siya nga mabalin nga, agbalin nga mamim. Tapay mo, Dad. Saan nga mabalin? Di, isinamon ni Tita Miles, ta isun ti asawaan ni Mami Evelyn. Tinalyaw ko anong name ni Rolly. Nagtunged. At dagayam nakasagana nga, isukat mo itagbaling nga mami na. Adan mami, nimsan ko kayat ni Tita Miles. Abenti mo kayat? Kayat, naungit. Kinandol na kun. Nauyong ka, naluko ka siguro, aso kidil na ka. Umatao, talaga na lab na kakit, hanak ko malatakid dilan ha. Uri ibagak na siyang ko kayat, suno. Uri sa mo kayat, iso ko na kahit ng Daddy. Ngayon kahit ko, Daddy, saan nga ni Tita Miles, ni Mami Evelyn, ti kahit ko, Daddy, please. Lilisaman nga rin nga mabalin. O, pingusan nga mabalin. Adan nobya. Adan nobya ni Evelyn. Nobyo ni Evelyn. Di ngamin? Adan. Isukat kinadate ko. E di, imas na kanyak ni Lili nga wawagan na ni Mami. So, iso na sa amin nga nagkinawatan. Ngayon, at least, nakamagkinawatan kami matlaing. Within this month, no, iyam amuna kon kada kiti parents na mapagtulagan mo tanti kalay sa amin. Kada ito nga bulan, iyabot mi, di makamagkalay sa kami. Iso nga Lili, santo nga bali nga syaktik, bali nga maming nga may kaduwang. Do pa kayong ingas ko ni mami. Okay? Kapot adda nubyok, adamat nubya ni Daddy. Kayat ko, mami, kayat ko. Lili, anak, alamangan tayo. Hangabalen. Di kami, Evelyn, no, kayat ni Lili nga, ahoy sanda ka, tapno, kakalang lang tayo nga mga nakastoy, umanugot ka? Yes, sabi ka din na saan? Ore no, adan to nasawak. Oh, yes, ore adan to matan nasawak. Hanggat amom Lili, ito naganakak matan kad adan to anak ko, di ado tayo ton. Ti asawa ni Dadim, sika, ti asawa, kanda anak mi, dinaragragsak na iton. Saan ko kayat sa bali? Sikalat ti kayat ko, mami. Manong Nemi,
siyak matlangan mayuray ni Daniel nga awisan naktap na yam amuna kon ka nagiti parents na. Manan tawaga kiso na, ana, busy ka? Busy. O na nga, dihan nga rin maangit ka lang sa takadating nga bulan. Baka next month. Ito na ano nga rin nga mamuna ka nagiti parents mo. Nagtutur ka. Mapasamok to reta. Busy ako eh. Sige. Tawagan ng tulat nga rin. Kahit kumusta kayo, Mat? Ano na? Kumusta kayo, Mat, ko na? Sino? Diya anak mo, kaya diya amana. Talabagbagan, namintuwa kayo nga nag-date, di ba? Daniel, ipagpakaasi diyo ubing nga makita na. Nga makita mo tisuna. Kabilitan. Nga makamagsasalita kay diya amana. Uy, ada boyfriend ni Rolly, ada girlfriend na. Ada girlfriend na, ada boyfriend ko. Sa ito mo basamak ada panunot mo. Sige nga, basta tawagan ko ulit nakasagana ako nga yaman mo kakari di parents ko. Siguro rae ka. Nakabamit-lo kami, manon na nga nagsasango na nga kada Rolly kadi Lili man. Naging kang iti may sa nga malem rumrumwarak ito pisina. Di at damang sabat kanya. Sika ka din ni Evelyn? Owen. Katsika, sino ka? Siyak ni Miles. Miles? Imposible nga saan nga namin bagakeng ka ni Rolly? May banggap ka niya? Uno ni Lily? Aman, natakamad na ka. Mabaling nga agsarita ta. Agsasarita lang. Saan nga dito eh? Sa ditong artikayat mo? Sumut ka? Alading itek. No sino ka man. Awan ti karbaga mga magmandar kanya. Di mo kayat? Di mo kayat nga sarita na lapat? Awan pa mo kapag saritaan na lapat? Ano masapol mo? Atay kung ti boyfriend ko. O rin no kasanot pa lang pagpakaasin na king ka. Uno day dyan nga lili, tap nung kikita kayo. Saan ka nga agtungtungpal? Awan ti karban nga mga mangibilin ti kahit kung aramidin. Kayat mo sawan? Ilaban mo? Tapanagayat mo? Anong panagayat ti bagbagam? Ado boyfriend ko? Ngayon ka puta, masyanak iti ubing, isumat patgak ti kidaw da. Buping, masyang katubing, wano ada pa nagkursunada ti boyfriend ko. Kaya ada pa nagkursunada kay awan, o bibiyang mo. Sa sino ka kuma? Api kasi pa nagsasam kanya. Laglagay pa, ada kay ti compound ti opisina mi. Sungarad nga ayabang ka tayo tayo, tap numapagpagpin ng ngita. Ulit tayo, pinang ngita, ala. Tutured ka, tanda ka to eh. Noan yaman ti kahit kung aramidin. Kaya makiasawa ka man kiniruli, awang bibiyang mo. Ha, nag-aagaw ka, no kasta. Wala, padasam ti tumarop. No kasta, ag-aagaw ka. No kasta, dapanggap mo nga mga abagaw ni Rolly kanya. Kaya numaan mo ni Daniel ti amin. Hagam amo kay ni Daniel. Katawan. Kaya ni Daniel, di mo kadya mo? Nga damutin sa baling girlfriend na? Haan na ka na kayat. Saan nga sikat inyam amuna ka nagiti parents mo? Uno parents na? Awanan ti ka. Sayang lang ti palawan ko kin ka. Nasito ka man. Bitakan. Ay! Di mo to. Saan ka itong agbalegi nga mangangkaw? Kani Rolly kanyak. By hook or by crook. Uren, mapaspasamak. Tinawagak manunemi ni Daniel apamang nga nakasang petak dito kasera. Hello. Amamum ka dyan nga Miles? Sino nga Miles? Awan amam mo nga Miles. Api nga rin amamuna ka. Kaya baga na pa nga adan sa baling nga babae nga niyam amum ka na kiti parents mo.
awan amo mo ka miles. Kaya awan amo mo mga miles. Ngayon po no, ngandan sa bali nga niyam amom nga babae ka dagiti parents mo. Ngandan sa bali nga kayat mo nga asawaan. Kapota, saan mo met kayat na siya? Kan mo suwan. Kapota, damat ruli ti biyag mo. Daniel. Ako tanyaman nga relasyon mi kay ni Rolly. Kanawan ti relasyon mi dire jingobi nga lili. Sa nga syakti na. Ngem, napatpatigdan nga mi ti siyak. Ano tapag ko nam ti kasta? Gamot at pamatim nga napatpatigdan nga siya ka. Narita matindi ka po na no apay nga nakalakat sa bali, kakasukat ko. Ngayon sunti umum ka naging parents mo. When? Gusto ta ko lang. Awan iti panggip ko ba yung makikasarkan ka? Kapot alilaw ka. Sumitla ka yung di mo kayat. Nga ti makipag-sex kanyak. Tapno, di mo maduktalan nga sanggan nga virgin. Nga tapay gayong anak mo. Saan nga po narita? Daniel. O itamat lamis mo, kumay ka dito ikaserak. Itid ko kaya nga di bagik. Tapno mapanig na ka mga virginak. Kumay ka. Nakasagan na kami ipaikin ka. Naladawan ti amin. Ha? Kaputa, natulagan ti kalay sa amin kini Joy. Daniel. Abay naramin mo kanyang tigastok. Sige. Abay naramin mo tinang aliyaw na kanya. Abay saan ka mamatis ang ko nga anak na idya nga lili. Kayong ingas ko lang natay nga inana. Abay nga rin makidedit ka kadakwada. Kasi ka. Abay nga nangalakan sa bali nga babae. Gamot na gumanatak. Amam ka din ni Joy. Kadim pa ay nangadagos di amin na kanyak. Kat virgin iso na. Iso nga. Iso di kasar ko. I'm sorry, Evelyn. Saan na si Katinigari para kanyak? Kat sabi ko matanaragsak kan to ti sidong ni Rolly. Kandi mga awag ken kay ti mami. Sinangitak dayta nga panagsin at idalan mi kini Daniel. Ngem no maminsan manon na mi. Kat saan nga rumpeng nga sangitak ti amin. Ngem makariknak namin ti sakit. Ngem mo dajak pagarupen manon na mi nga mapasama kanyak ti kastoy. Timawag kanyak ni Rolly manong. Hello, nya ti bagam. Evelyn, gapukin, kagapu ka na kayo ng gama. So nga nagbaling kasto, tinagtungpal ti biyak ko. I'm sorry. We are sorry. Maudi na ito yan, Evelyn. Handa nilini ito ospital. Awawagan na ka. Apay kung maparagang awawagan tanak mo. Hansabat damang tigasakti na na. Sorry, karat. Inudto ng ospital. Dinamag kumat lang manong. Takaslay babanan. Kanselan ng titawag. Imbaga na. Awan ti mambarang umay. Daka di man kami imbaga ken ka. Ngayon mo lang iti panunot na. Tanak mo. Nga saan to mapasamak ang siyak tagbali nga may kaduwa nga mami na. Among kandi nga sinalagan takda di nga miles. Among kandi nga pati gasto nga napasamak tawan kami kini Daniel. I'm sorry. I'm very, very sorry, Evelyn. Bale. Saan na kanto nga disturben pa eh? Diyak napupuutan manon na imitinik na kasla damang ituruturon ti sakak. Hindi adakon ti ospital. Ngayon baga ni Rolly manon na nakay kumpahinan ni Lily. Hindi makita
Kan makita nak ni Lily manong name rin manyag digiti matana. Mami? Mami? Sige ni Mami. Lily. Lily anak. Mami. Apay nagsakit ka? Oo, ba't nga di mami ko? Ang anak ni Daddy. Ipapilit na nga ni Tita Miles ti mami. Kaya oray mambay no saan akong nga agbibiyag. Oray mataya ko na. So ti mami ko. Lily. Sige. Ako ka na ti mami. Kaya masanto ka siya tagbalik asawa ni Daddy. Aman, kaya't nako. Di kami Daddy. Kaya't mo din dyan nga Tita Miles. Laman, nakanagnager. Kaya't. Ori mambay baga. Nga ni Evelyn, di kayat ko. No dinakbad kayat. Nangig mo, mami. Kayat na ka ni Daddy. Basta kayat mo isuna. Lipatan mo yung boyfriend mo. Isina mo ni Sona, mami. Tada kayo kini Daddy. Oretan at singpit ni Daddy. Awan kaming ka na yung boyfriend mo. Yung boyfriend ko. Gabukin ka. Gabukan na kayo. Sorry, mami, Sorry, mami. Baya, mami. Uri awang kay ka na yung boyfriend mo. Ang damit ni Daddy. Kanadahak. Di kami, Daddy. Nakasagana ka nga mang paragsak ni mami. Duwatan ko amang paragsak yung kuwana. Di kami, Daddy. Anak. Uri ka nakasano na kayat ta. No saan na kayat ni Emeline? Aman, Daddy, kayat no. Di kami, mami. Love mo ni Daddy ko, di ba? Gwapo met ni Daddy ko. Gugwapo nga ni Tito Daniela. Nakita ni boyfriend mo. Nagpangit. Iti baga na nga. Dagaya man anak mo ko na na. Inalilaw na ko na na. Kit pimanawin. Pinakpukawam. Matanda anak daddy nga. Eksena. Sige. Alas to ang ngartak pa ako. Agpaimbagan. Kit ito na may impagana kon mami. Agkasaraketon kini Daddy. Ibagam kini Daddy mo may nakto pa siya rin di pagkasaraak. Araman na ka. May madamot pala ni Miles. Awan doon. Di kami Daddy. Insina mo ni Sona. Insina kon. Nagsinandan kini Tita Miles. Nagsina kay man kini Tito Daniel. Di awanan ti problema. Mami. Daddy. Anak. Into bigat. Nalaingak ton. Oray tata kahit ko kumapit turong maragam. Amo kasandak ang parawarinda. Malemen. Into bigat langin. Sige. Mami. O may nakanto pa siya rin kini Daddy. Dua kam to may magpasyakin ka. Manong Nemi. Dahito'y sigurado itinekari. Tay ko nata yun, Manong Nemi, mayat tay manunusaan. Ngem no isut na ikari. Mapasamak lang, mapasamak. Takarabyan ka di nga, si marunong haldaw, Manong Nemi, nagkuyog na kita agama. Ngem may dito ka sa Irak, tapno pa siya rin ka no. Flowers for you, Evelyn. Rolly, thank you. Dito man tiparakin ka, mami. Ano na ito? Chocolate. Nakamang mga chocolate. Di, siyak man lamang ka on. Sige, sumurik kayo. Kasi lang sa adamat nakiba nung name na talaga ni Lily. Ta nagpakada nga rumuar. Papa naman na. Inaglayang dito sa mo. Orita, halak man Daddy. Tapos nang dagun naway yung kini mami nagsarita.
Edi awanin ni Lili manon nemi. Inigaman ni Rolly tita kulap ko. Rolly, na halis to kan sa midlaunay. Saan akon nga baybayagpay. Tapos di kasta kita. Mapasama kita amin. Awan ti sa balingin ayat ko may kadwa no sanga sika. Sorry may kadwa ka lang. Siguro edi no imuno na ko mga namamuka sika ko man tinagbaling asawa. Kat sika ti ina talaga ni Lili. Saan ka kumamot nga? Sana kumamot nga nabalo na awan sakit mo ka cancer. Rolly. Diya kaya't no siya lang ti may kadwa. May kadwa nga asawam? May kadwa nga ina? Ay, ori man to kayat mo agbaling nga original. Nga awan ti may kadwa awan no sika. Ito mo na. Sambat ka nagbaling nga napudnukin ka ni Daniel. Uy, garat. No kumano pudnot pa nagayat ni Daniel. Basta kumalatan, nagtalikan ka nga saan nga mamati ti anyaman nga. Madi nga pa nang husga. Sugarat. Imbaglagid din sa dimting kay nga gama. Tanusahan, dakil ko mga babawik, tinakiasawa ni Daniel. Baka no basit la kamalik, pagbalin na nga dakil. Tanakurang ti pa nagtalakan ba na kayat na kanya. At tuyak, Evelyn, 100%, kaya ba ay kuking ka ti pa nagtalak. I love you. Namitlo damat pa lang mat kadya nagsubli-subli manong name yaking nga talaga nga saan ko na mataritirik na kani magakon kini Rolly ta I love you too. Manong name nagkalaysa kami kini Rolly. Nga kasta ko ni ragsak ko ragsak na kan ragsak ni Lili kasta matan nagiti partido da. Inayabak manong name dagiti parents ko kan duha kapsat ko dito'y syudad kat inatandaran dati kalay sa amin. Kabayatan di kalay sa manong name nakaragraksak kami kadi malpasan seremonya picture taking manong name kadi pagamunta makita umasasdag ni Densyo. Ay ni Daniel kun ako ma. Sino ko ti Densyo nga magbaga? Sino dyan? Ni Daniel. The ex ko. Oh, umay na tamat kablawan. Congratulations kada kayo. Rolly, Evelyn. Gahamang kami, Daniel. Kumusta met? Kumusta kayo mat ka ni Joy? Abay? Di ba nagkalay sa kayo? Nagdakil pala kay Baba yung pasamak. Tapay. Saan nga? Sa amin nga nauray iti simbahan. Ingkalang na kami. Kasta? Tapay. Ada nga simurot ka na yung boyfriend na. Si boyfriend. Nga madalasalan na nagkinawatan. Damo na siguro. Saan nga isuda? Masigog kayang. Kung na pala virgin. Nag-master control nga siguro. Tabi na sa. Tas ang kape nakapag-asawa. Narigrigat ko ano nag-asawa kayo pagkatapos kat liliputan na nga. Huwag nga rin. Tanangam to nagpili. Para iti may katlo. Kat sana kang babawi na nakiasawa kini Rolly. Taisot na ikani. Adda pa yan anak ni. Kat may banggap met manon nemi kini Miles. Awanan manon nemi iti amumi no sa dinutayan na. Tawari di agkalaysa kami manon nemi kit awanan isuna a posible ko mga riribok. Kaya't nangasawan manon nemi ta talaga ngayon palubos ni Abu Diyos nga ni Rolly iti insagot na para kanya. Insagot ni Abu Diyos kanyak dagiti agama. Kat no ay adan dua kakabsat ni Lili
ni Rolly Jr. kasama tayong ni Jenny. Nagtultuloy ti kinagsakmi manong name tanong kasanot panagayat ko karagiti nagtao da mismo kanyak nga anak ko. Kastamat ka ni Lily. Tagabotay bilang ko manong name nga siyak ti ina ni Lily. Taparaken ko na kat siyak ti bibiyag nga mami na. Dahito'y manong name ti pagkasaritaak kanagyaman naglaunay ti anos mo nga nangibasa kat sabi ko tadamat na ibating nga adal liwliwakan pagsarimingan ti biyag kadagiti patak kanimngeg kan nagbuya. More power to your program manong and God bless. Tuwing or dagyaman nga paghayam mo, Evelyn. Thank you kayong Evelyn. Nitag ka pa nagsurat. Thank you mat kadagiti naruay nga nagbuya. Yan, thank you kay ni Rachel Mesias Richalo. Nakita-kita itinagan na may sa kadagiti nagbuya kapsat. Kaya kadagiti dumapay nga nagbuya. Salamat po kata kayo. Okay? Basta nagbuya kayo. Thank you very much for watching. Kaya nag-share kayo. Thank you. Thank you pa nag-share. Yeah? Maraming salamat po. Diyan man makita na kita nagnagan nyo. Churururu nga mamuk. Nga adu kayo nga nag-share. Kanadoy kayo nga nagbuya. Hello? Okay. Thank you kada kayo. Nga nagbuya kanyak. Salamat po.